Terence Crawford. Priority labanan si Pacman. Yan ang pag-usapan natin mga pre. Pero kung bago ka sa aking munting channel, pasuporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga bago kong upload. Sa latest na interview ginawa kay undefeated WBO welterweight champion Terence Crawford, bagamat mainit ang patot sa dahan nila ni Errol Spence sa social media, ay priority muna daw na labanan ni Crawford ang 8th Division champion Manny Pacquiao. Matagal na umano niya itong gustong makalaban, pero sa mga panahong iyon ay sina Rios at Bradley pa ang nasa listahan ni Pacman. Ngayong 42 years old na si Pacquiao ay gusto niya itong makabakbakan at maisali sa kaniyang resume bago ito magretiro. At syempre, given na din dyan ang malaking pera na mabulsa ni Crawford kung sakaling matuloy sila. Ang problema ay nasa top rank si Crawford habang nasa PBC naman si Pacman. Yan din ang naging balakid sa posibleng laban ni Crawford at Errol Spence. Pero kung magkasundo lang sa hatian ng pera, ay madali lang daw itong mapagkasunduan. Kayo mga pre, kung sakaling matuloy ang Crawford-Pacman na bakbakan, sino ang manok ninyo at bakit? Kita-kita tayo sa baba mga pre at pag-usapan natin yan.